104.7 IFM. Report! Umabot sa 2,848,047 pesos and 9 centavos ang kabuuang delinquency o halaga mula sa paglabag ng mga establishment noong Disyembre ayon sa Sss Urdaneta City Branch. Ang SSS City Branch Head Christopher Servas, apektado ang 472 na empleyado dahil sa pagkukulang ng kanilang employers na may paglabag sa non-registration at non-remittance. Dagdag ng opisyal, pinaiting ng tanggapan ng pagsasagawa ng Run Against Contribution Evaders o RACE campaign upang tutukan ang mga establishmento tulad ng household employers, private establishments at OFWs na may isa o aabot sa 10 empleyado. Tiniyak ng tanggapan na mas paitingin pa ang pagsasagawa ng kampanya sa susunod na taon upang mas marami pang empleyado matulungan na mabigyan ng benepisyo. Kasama mo mula dito sa IFM Deliquent, ito si Ando Jam Victorio sa IFM. IFM News. IFM News. IFM News.